Hello everyone, uh, welcome sa akin channel. So, sa so ngayon, uh, meron tayong pag-uusapan regarding sa computer ulit. So, ngayon meron akong isang desktop dito. Model nito is Pension 4 HD. So, designed for Windows XP pa. Pwede hindi din ito compatible sa Windows Vista. So, sa so ngayon, uh, babaklasin ko ang, ano, ang case nito. And then, uh, turo ko sa inyo kung paano uh, maglagay ng secondary slave ng hard drive. Okay. So, ito yung model niya ng computer is uh, DX uh, 2200 micro towers. So, no? matagal na itong computer na to Pero, hanggang ngayon, uh, gumagana pa siya. So, sa ngayon, uh, ko sa inyo kung paano uh, maglagay ng secondary. So, madali lang to and sundan. So, check this video. Okay guys, uh, welcome back again sa aking channel. Ngayon, uh, ayun sa kanina na napag-usapan uh, na uh, inopen ko na ikituro ko sa inyo kung paano mag-sleep uh, ng hard drive o secondary. So meron akong isang uh, hard disk dito, this is a Seagate uh, 500GB. So sa ngayon, ito ang gagawin natin ang uh, secondary. Tapos, ito yung main niya. Ngayon, kailangan natin ng SATA cable ito mismo and then isang sata itong sata cable na to is nakaka eh <laughs> e, nakaka sa motherboard okay so ito naman yung power uh, power sata cable is nakaka sa power supply so dalawang dito sa motherboard na to dito sa model ng computer na HP na to dalawa lang ang sakit ng sata cable yung isa is, uh, sata 01 sinun sirwan yun ang uh, uh, main or mother or main and then yung pangalawa na sakit na SATA cable yan yung uh, secondary his name so ngayon ito magiging ang uh, status niya okay si SATA cable is iko ko ko dito dito mismo yan. Yan. Okay. Oops. Tapos para mabi para gumana to and mabigyan ng power kasi itong drive hard drive nito kailangan uh, mabigyan siya ng power para gumana. Ngayon, ito itong cabling to is galing sa power supply para i-connect natin dito and kukuha tayo ng power dito naman sa, sa uh, power supply. Kasi yung mga bagong uh, mga bagong computer uh, kasi ito is ano na to eh tension uh, 45 eh. mga bagong computer kapag nag secondary slide ka kukuha ka ng supply o power supply sa motherboard na Motherboard, kasi ang pin ng motherboard is uh, from power supply is 6 ano lang siya 6 6 pin tapos yung ibang port doon is para sa uh, supply ng uh, tawag dito ng, ng hard drive. So sa ngayon, ito nga manggagaling sa power supply is i-connect natin siya dito. Ayan mismo. Yan guys. So, ulitin ko ulit. Okay. Uh, by the way, ito pala, itong type na to na socket para sa mga lumang hard drive. Sa mga lumang hard drive ang ganito. Actually, uh, bihira na bihira na akong makakita ng ganitong power supply na 24, 24 pin. Sa ngayon kasi ang mga bago is uh, 6 pin. Mga ganun. So, anyway, balikan ulit natin. Kailangan natin SATA cable. sa SATA cable na connect sa motherboard. So, SATA SATA 1. Like that, and then, ito naman si power cable, bibigyan natin ng power si hard drive. Tapos, ang tayo kukuha ng power, meron tayong um, makikita yung isang, itong kabling to, nagaling sa power supply. And then, kukunek man siya dito para magkaroon ng power, itong hard drive. Okay, ngayon, tapos na natin yung calibrate. Ang gagawin natin ngayon is, open yung computer, and then, check nyo sa BIOS kung na-detect yung hard drive okay i-check nyo lang yan kung na-detect and then kung hindi na-detect is uh, uh, puntahan nyo yung configuration ng BIOS and then yung makita and then after that is uh, pwede nyo nang ah uh, i-restart yung machine so that's it guys so simple lang gawin and then kayang-kayang gawin yan